Wag! Hindi ko kailangan ng opinion mo, Nicole. Tama! Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo. At ngayon dadaan natin mga memes ngayon. Kaya atin na agad simulan. Bago memes na daanan natin. Mga pala maligaya po na umika sa atin lahat. Ito nga pala Agosto na National Girlfriends Day. Kaya nyo lang kailangan yan kasi hindi tumatagal na 1 taon ang mga girlfriend nyo. Tunay na malakas yung single na alamang nang at nang. Look closely. Hindi ko gets. Babaw ba hininga niya? O nagpahid siya. Okay, mukhang last day na ng National Girlfriends Day. Mukhang last day na to ni girlfriend. Pero may mga tao naman na ayaw ng malaway, ayaw ng sa basa. Kaya okay lang, baka nila, love language nila yun, magpunas pagkatapos. Sunod. No, big honey. Wag na kasi, tama na kasi. Ayoko ma-fall. Ayoko ma-falling down. Dapat to National Boyfriends Day. Naliis lang yung girlfriend nila. Gusto ko yung magkaharap pa silang dalawa eh. Maraming salamat. Sunod, double smite. Hindi ko lang yung sabihin ito. Hindi ko to pwede. Wrong hole? Pwede parinig yun. Ano ba? Ba't nauuso na naman yung mga ganitong klaseng meme leche? Okay, Josh. May buntag, Choy. Naunsari mo. Narinig ko na nga yun. Choy, sayang mga choy. Ha? Mali nga daw to. Hindi nga daw niya to panasabi kasi wala daw salitang ganon yung sinulat niya. Watatat. Det. Watatat. Ay, yan ang ibang butas. Lagot. Baka ba tinitignan mo to? Ang daming nangyayari. Merong hinahanap ang sarili. Merong nakataas ang paa. Kaamoy na niya yung chaser. Kaya merong naamoy yung paa. Gusto ko yung tinry nila saluhin pero malayo lang din. Gugulo na ako sa nangyayari. Kaya talagang mamamali ka talaga ng butas na hanap dyan. So na. Pala. Napag-usapan namin to sa ating bagong podcast channel. Nasa description, nasa pin comment ang Pampamilyang Podcast. Subscribe na agad kayo. Meron kami sinusimulang bagong podcast ha. Matagal nyo na inantay. Kasi nakikinig ako sa inyo kahit epal kayo lahat eh. Pinag-usapan namin to at naparami pang topics. Sunod na sino ba dapat na magbayad sa first date at iba pa. At gagawin namin linggo-linggo. Kaya mag-subscribe na agad kayo. Lalagay ko dyan. At sa pin comment, mag-subscribe na agad kayo para makilala nyo din ang iba ko pa mga friends. POV, I'm your shy girlfriend. Syempre hindi yan ang magiging POV. At least hindi ko kailangan mag-celebrate ang National Girlfriends Day. Bahala ka dyan. Walang National BFF Day. I'm never old enough to understand. Mga kapuso, uuwi na po ako. Asaman ka, tukulun, last trip, Oh! lumlum, Hey! squeeze, junjun, wife Junjun? Ako wag si Junjun papasok sa wrong hole. Copyright. Hey! Hey! Ayoko, hindi ko nabibigyan ng mga konteksto to kasi ang babastos ng hayop kayo lahat. Tamang hawak lang para sa Pero sa kanilang magbabarkada, wala na raw mas marupok pa kay Micaela. Kahit ilang beses na raw kasi siyang ipagtabuyan ng kanyang ex, lagi pa rin daw siyang umaasa na magkakabalikan sila. Mahinang nila lang! Di mo kailangan abutin ang araw ng National Girlfriend. National Single Day is every day. Ako na lang ulit. Leche. Sunod. Nag-aim lumatas na wala yung mag-jowa. Ginawa, magandang balita. May nangyayari na. Yep, magbilang na kayo ng siyam na buwan. Kakaroon ng happy birthday. Hindi na National Girlfriend. Happy birthday to Stanley. Lahat nag-i-interconnect. Nakabastusan. Practice lang yun para mahawakan niya. Para alam na niya yung form. Di ba? Wrong ball!
Hindi butas, kundi ang pang-shoot ang kailangan sure ka kung saan mo lalagay. Bawal to, traveling, sunod. Wag. Hindi! The right hole! My live reaction to this, yes. Ganito, yun na. Pauline! Kaya, ba't ako bitter sa mga may jowa? Hindi kaya. Tama! Hindi ako bitter sa mga ganyan. Wala. Hindi ako nabibitter sa... Ayaw ko yung magka-jowa. What? Saan ba yan? Hindi! Duality of women. Ay, aesthetic! Aesthetic ihi. Tapos merong maruming, tapos ihi mo yung gilid doon. Yung sobrang dilaw ka. Hindi ka pa umiinom ng isang araw ng tubig. Yeah? Pag dyan mo sinimulan, alam mo na saan papunta. Scandal. Sakal bago sakay. Sakali mo! Okay lang, sige. Panahimikan mo na lang. Ampali mo. Sakali mo nga eh. Baka magustuhan niya, di ba? Wag! Wag! Ay, oh nice, safe. Bahala ko. Oh, ito na yung wrong hole talaga eh. Pag biglang lumalabas lang. Yes! Safe na tayo! Sa mga masasama lang. Bad trip! Wait lang, ko na naisip, bakit parang sino yung mali? Babae ba yung mali? Bakit ganun? Men, bahala ka, sunod. Sir! Mayroon po palang gustong mag-good night kiss sa inyo. O, good night kiss na, ha? Ano yun? The right hole! Ano, sir? Yung pussycat ko, sir. Meow! Good night, sir. Dudumi na mga babae! Buwan ng wika, hindi buwan ng lande. Buwan ng hika. Bakit ang dudumi nyo? I hate the new Kanye, the bad mood Kanye, the always rude Kanye, spaz in the news Kanye. I miss the sweet Kanye, chop up the beats Kanye. I gotta say, at that time I'd like to meet Kanye. Basta may butas, diba? Batas! Walang wrong hole. Bakit sakto lahat? Aligay mo may reaction. Ibig kong kuman. Ibig kong kuman. Ibig kong kumanta ng isang kundiman. At napakalinis! At napakalinis na Oh! batisan. Galing ko, no? Tsaka kasi green flag minded tayo. Kala nyo, ha? Sunod. Ano kanta to? Ilocano. Ilocano to? O ano? Mga prinsesa namin to! Pang National Girlfriend's Day! Sabi ko sa'yo. Bago ako mamatay sa monkeypox, makakaisa tayo. Baka maganda dun, skin-to-skin contact ang makakadali sa isang monkeypox eh. So sa panlalandi mo, maikakalat mo pa mismo yung monkeypox. Sunod, ingat kayo lahat ha. Sobrang kinis mo. Sa camera natin, sobrang kinis mo. Ganda. Kaya ako. Sige, pagbigyan na natin. Kahit di mo hindi lagyan ng kahit anong sound effect eh. Okay lang naman. Meron ba kayong parang Makati sa batok na kailangan nyo maglagay? Kung maganda na akong bala, hindi tayo mahuli. Manilaksan mo lang yung sinabi mo kaysa dun sa sound effect. Nakakatawa, wala naman. Sobrang sarap kong kasama. Matagal na kita gusto. Ito tayong Baguio. Che! Yung Baguio! Pakapunta lang natin yan. Sobrang gusto kita yung bata. May slow mo. Sabi ko sa'yo eh. Normal lang tayo sa mga pangmasa na edit. Mabilis, mabagal, tapos isa pang sobrang bagal. Repo. Saka walang katapos ang lap truck. Brad, bakit? Anong problema mo?
Kami na ang mutuka, tao pastang dagat. Wow! Grabe! Ano aesthetic to? Puta. You know, National Tita Day. May tita na naman tayong naiwan sa TikTok. Bigyan mo ako ng laptop yung Pao. Anong problema mo? Hindi ko kailangan ng opinion mo, Nicole Sagario. Tama! Paligid na papansin nyo, kailangan pa ba namin ipakita para maniwala kayo? Well, wala naman dapat ako patunayan sa'yo. Oh! Kaya siguro sinasabi mo yan para mapansin ka ng karamihan. Mga binibini bago tahiin ang watawat ng Pilipinas! Hindi daw kami magandang influensya sa ibang kabataan. Ano na namang kinukuda-kuda mo dyan? Pwes itigil mo yan. Sa ginagawa mo yan, nakatulong din ba sa kabataan? Pangaralan mo kami kung may napatunayan ka na din, be. Describe yung sarili mo, nakakahiya sa mga tao. Grabe na Masampalit sa katotohanan, alam mo bang lahat ng to ay katuwaan lang. Ang bata-bata mo pa, napakakismosa mo na. Matulog ka nga para lumaki ka pa. Oh, si Bina hindi na sila natutulog eh. Okay na, naiintindihan ko. Hey! Kaya jeepney aesthetics! Sarad. Tuli Day or Circumcision Day. Let's go, palit. Sorry, kala ko siya yung magpapatuli kasi kanina di ba may, ano ba na, yung lalaki pala dati. Yes, transition yan. Guys, super excited ko. Ibang transition yung naganap na una. Voice transition into Tulungan mo kami! Ayan po, ready here, syempre. Yan po ang mentor ko today. Thank you po, Sir Noel. Yan po, napakadaming bata dyan. Ako. So, kung kailangan nyo patuloy kayo sa akin. Kasama ko po yung mga Enthusiastic niya humawak ng, parang si Kuya doon sa likod ng truck. sobrang saya. Guys, I swear, kinikilig talaga ako sa sobrang saya. Kaya pala makati si Kuya kanina. Doktor. Last year, let's go! Sa kamay niya ata siya Graduating na po dumaan. ang ating nyo. Siyempre, dahil gusto ko mabigay ko yung best sa patients. Every after duty, ako po ay magpa-practice para perfect lagi ang gawa. Alam mo yung tinutulungan mo na pero ayaw pa rin sa'yo. Ramdam na ramdam ko yun today. Tinatadyakan. Iniiyakan. Minumura. Pighati. But it's all worth it for the patient. O ate, bumili ka ng pig hati merch namin. Para meron kang drip habang tumutuli. Ayan nga, ito yung ginawa ni ate kanina, di ba? Tamang hawak lang. Sunod. Ako po si Mike Enriquez, buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Yo! Chika from home! Ako po si Arellano, Miss Sir Mel, Sir Mike, Miss Vicky, Ivan! Oh, Kailangan ng face shield. ang sarap mo, Pia. Mga kapuso, uuwi na po ako. Hinuli doon. Kaya katawat-tawa raw ang mga nakuang mga katawat-tawa raw ang mga nakuang mga Wrong words. Ano to? Okay, picture muna natin bago po sa Instagram, di ba? Aesthetic food vlogger. At panguli. Buwana Wika Trip! Sabi mo, kamukha ko na naman, leche. Nakapagupit ko nga lang, oh. Pero maraming salamat sa mga nanonood. Kung gusto nyo para mga memes, huwag nyo ba like, share sa mga gusto nyo mag-podcast na friends, or mag-subscribe na kayo at huwag nyo subscribe. Paulol ng Wika na mamaalam.